Ay, magandang araw. Yun, salamat sa katanungan. Good evening, everyone. Pagkabigot ang lahat. Kamusta dyan? Kamusta yung araw natin dyan? Mundo sa isipan, mga pagsubok na umiyak, mo'y tigil ang laban. Bunso. Salamat sa patamsa. Kamusta yung araw natin, guys? Kanina viewers, magandang shoutout sa lahat. Keep safe, pauwi pa lang sa bahay at good night naman sa mga tulog. Isipin na ikaw lamang ang hiling nakapalaran. Hindi tatalikuran. Bad smells and orange. Share doon. Salamat, Bunso. Salamat, Bunso. Payepa, good evening. Salamat sa pag-amusta. Kamusta kayo? Namiss ko kayo. Wala kasi parang giniginaw ko kasi Bunso. Ang init-init nga dito sa amin, pero nag-jacket ako, parang giniginaw ko. Hindi naman masama yung pakiramdam ko, pero mga loves. Akala ko magsisimba siya. Na-miss ko yung yung mga pagka-abdo niyo. Isang gabi lang ako LS, pero na-miss ko kayo lahat. Hindi, nakapangmaya ko yung jacket ko lang yung suot ko ngayon. Nagsimula naman tayo, pagkas diba, at tapos maglinas. Mga abdoy kayo. Bye muna at pagod ako. Pahinga muna ako. Sige pahinga ka muna. Ingat kayo dyan lahat. Miss you all. Love you all. Salamat. Ingat sa pagligo, Epa. Si Bunso, tawang-tawa ko. Miss ko naman, Kuya Kulot. Bahala kayo dyan.
Mag-ingat kayo dyan. Balamigan mo yung damit mo ha, gang, mag-anda. Ay dyan, hindi tara na ulan ka. Mega love shoutout sa lahat. Isip ko'y nito sa mga panahong nais kong malibog. Bakit ang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin, hindi mapigilan. Aling mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabikot, alinlan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isipin na ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating naman na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw lumuluha. Sa akin mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabikot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Hi, Tamsak host. Salamat, Belishef. Salamat sa patamsak. Salamat sa inyo, guys. Pag lumaki na ang iyong tiyan, pag di ka na dinadagnan, siguro nga'y merong laman. Sino kaya ang tatay niyan? Huwag mong ituro, di akin yan. Huwag mong ituro, makakangyayan. Huwag mong isipin na ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating naman na siyang lumikha. Di lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Sa akin mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabikot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang, huwag mong itigil ang laban. Sa mga viewers, mega love shoutout sa lahat. Thank you, Buds, MP Nelson Arts. Was Jeff Billy, thank you. Miss Angela.
Bakit naman, Bags? Bunso, bakit naman di ma-connect? Baka may nasira. Ang madilim na pagkalaran ay hindi tinitiran. Wah, kainis. Ayaw mo connect. Friends, Aura, thumbs up. Salamat, Friends, Aura. Yan, may jacket ka na, Friends, Aura. Mayong gabi, Manolo, Lens, Di Aura. Salamat sa pagbisita. Salamat sa padalaw, guys. Nag-alab shoutout sa lahat. Sana sa lahat ng Team Real Love Noy, keep safe tayong lahat. Tsaka miss you all, guys. Baba ka ng bayan ng Renz Di Ora at pipin natin yung bahay mo. Ayudahan kita. Wait lang. Bigyan kita. Baba ko ng hagdan. Wait lang, bunso. Bunso. Kaya mo nga, bunso. Renz Di Ora, baba ka ng bahay, Renz Di Ora. Pipin natin yung bahay mo. Tsaka baka maayudahan kita. Baka meron pa ako, no? Ayaw makonect itong ano ko, Bluetooth ko. Bahala ka muna dyan. Alam. Bakit hindi ma-connect? Renz, wala akong bahay. Okay. Renz, Di Ora, wag na. Thank you. Kanta ka muna dyan. Salamat, Renz Di Ora. Taga saan ka ba, Renz Di Ora? Sa Iloilo ka ba? Wala ko bahay, sabi natin. Oo nga. Ayaw. Taga saan ka ba, Renz Di Ora? I don't know what is happening to my Bluetooth. Bakit ano ba yung ano? Bakit hindi mo kilala sa Ate Renz? Grabe ka naman, Kuya Kalat. Ayun, Ora. Sister mo pala? Ay, sa'yo pala to. Bahala ka dyan. Sa'yo pala to. Tuwaran mo nga yan, Ate Renz. Hindi ka niya kilala. Sige. Sister siya ni
Ni Je. Si Je at ito, no? Hello, Je. Ang dami niyo kasi gano'n eh. Hindi kasi nasanay ako sa sa mga ninja ko na na walang larawan. Patalag ka man din, no? Baka walang bahay lang, ah. Busy. Ang dami niyong alam, ah. Wala akong marinig. Pakakain. Ay. Kaya may ganap siya, sa lahat. Ba't wala akong marinig Salamat, sa'yo? Je. Wala kang narinig sa akin? Naka-full volume na nga ako. Baka yung cellphone mo yung Hindi naman. Baba nga ulit ako, kuya. Saglit lang. Tapos i-restart ko Sige, tong sige, phone kaya ko. nga. Kaya. Naririnig mo ako? Oo, siyempre naririnig kita. Naririnig mo po ako? Oo, lakas na ng boses mo eh. Mag-thumbs up ka nga, kuya. Hindi kita kasi naririnig. Thank you. Wait lang. Mag-leave muna ako. Tapos i-restart ko phone ko. Kamusta araw natin, Je? Awit sa'yo, awit sa akin, bilang sawa na sa'king mga kwentong tungkol sa'yo at sa ligaya. Iyong hatid sa aking buhay, tuloy ang libe sa isipan ko ikaw. Sa umaga at sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panagin, bawat pagpihit ng tadhana,
hinahanap-hanap kita. Naririnig mo ba ako ng bunso? Ako na rin, kuya. Oo. It's you. Okay na ba? Opo. Maghuhugas na ako ng balakad. Hindi ka ba busy dyan? Busy. Ang kalat ko. Pero okay lang. Kumanta ka dyan. Okay. Big sa'yo kahit maghapon na tayo magkasama parang teleserye. Ang ating ending happy sa bahay nyo. Sabay dunay, sabay may kiss, sabay tumagat sa gabi sa bawat minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sarili at ceremony, malang minutong malang araw. Hinahanap-hanap kita. Sumagat sa gabi sa bawat minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Hinahanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagtihip ng tadhana. Hinahanap-hanap kita. Surat ceremony hanggang uwi ang araw-araw. Hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Kahit na nagkahanap kaya't yung balang araw. Hinahanap-hanap kita. Ang aking natahan ko yan. Yeah. Ayos, bunso? Ang aga mo ata ngayon. Ano na, bunso? Ang aga mo ata ngayon. Hindi kita maintindihan, bunso. Wait lang. Kasi ako nakasigaw dito. Okay. Okay lang. Huwag ka Sabi na ko, sumigaw. ang aga mo ata ngayon. Sumisigaw na ako sa lagay na tuon. So, ang aga ko nga nag-LS nga ngayon eh. Maaga kang nakapagpatulog. Oo, sabi nga niya, ni Gio, di ka nag-LS bag. Kahit hindi ate, bukas. Manood kayo bukas ha, sa ating paglilipat ng kuko. Ate Ren, thank you always sa support. Naglilipat ako ng kortonan kasi bukas. Busy na naman magdarating na tao. Zombie pala zombie tao. Sobrang busy talaga pag lalapag ng pasyente ka ba? Wala. Ano nagawa? Wala. Bigla. Nag-share ka ba sa mga sa busy?
Kuya? Ang masabi na ako'y na ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit tuwing ako'y lumalapit kay ngayon? Puso'y laging sasaktan hanggang sa makaiba. Di na makita, nakikiusap kay batayan na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nagkalimutang sumpaan na ako'y sa'yo. Second verse na ako. Kay akin lamang. Ang second verse. Oh, diba? Teka lang, shoutout. 10 million viewers. O, di ba? May 10 million viewers tayo ngayon. Meron ba? Isa lang pala. Oo, isa nga lang. Nawala yung lahat ng zero. Nakaupo siya sa isang madilim na sulong. Ewan ko ba kung bakit sa libon-libon at baing nandoon. Wala pang isang mundo kung nahulog na ang loob ko sa'yo. Ay. Ako na yung isip mo. Yes, Maso? Sige lang, kumunta ka na pa. Walang magawa. Nililimos mo ba agad? Yung CPR mo? Yung CPR ko? Nililimos mo po agad? O, nililinis ko agad. Tinuruan ako na ni Brobox. Sa mga kantahan, nililinis ko agad. Nasaan si Kuya Bakit? Tulog pa? At hindi pa nga siya nagparamdam eh. Pero kanina nag-chat kami. Sana Easy. Ay, ano? Ewan ko ba kung bakit sa libo-libo pa kaya kasi hindi ako pwedeng ewan sige na kaya mga parokya ang tirahin mo, parokya ni Pagkaya ba na Pacquiao? Sinong presidente? Sinong presidente mo po? Ay lang. Narinig mo ako kuya? Ano? Yan? Sinong presidente mo? Kung sino lang mananalo. Sino ang presidente? Iliboto mong presidente? Kung
Kung sa akin lang, parang wala Sinong kasi kahit sinong presidente dito sa atin parang walang pagbabago. magsasabi? Hangga't hindi nakukuha yung ano, yung mga kung sa Ilonggo mga gamot, What do you mean? Ng gamot? nakapanggamot, nakapangano yun. Ha? Hindi ko masabi sa Tagalog, ano ba yun? Ang gamot, ano galing gamot, ang gamot bala sang ano bala, ang root bala, root. Bahala ka dyan. Hindi ko Visit. hindi ko alam. Hindi ako nakalimutan. Ano? Hindi ko naman. Wait lang. Ito na ko muna. Yun ba yun? Ika man. Ika minsan mo. Nangyari sa'yo, kuya. Gising nga pala. I don't want to stay away, but I found myself coming back to you. My one and only. Kaya nga, yun lang. Saluhin kita. Ito. That's the way I desire. I'll take one step away, and I promise of coming back to you, my one darling. What are you
Nahulog, kuya. Naririnig mo ko? Nakamute ka, kuya. Naririnig kita. Naano ka na sa akin, nahawaan ka na. O kaya nga. Ay, buhay. Ay, kumantahan ako. Bukas kasi darating na naman yung Iniwan ako sa'yo. Bakit mo ba ako ginanito? Ikaw ba'y naguguluhan sa aking tunay na nararamdaman sa iyo? Randy Calvi TV, may kalapsara sa'yo, bro. Salamat sa pagdalaw, bro. Ayun. Salamat sa pag-dance niya. Okay nga. Huwag mo na kung yun ba yun ko? Yun ba yan? Hindi ko alam kung naririnig mo ako. Ano? Bahala ka dyan. Naririnig kita, no? Naririnig kita mo dyan. No worries po sa Sumisigaw na ako sa lagay na to. Babanatan natin naman sa. Bahala. Naiinis na ako sa'yo. Bakit mo ba ako ginanito? Ikaw ba'y naguguluhan sa aking tunay na nararamdaman sa iyo? Ano pa bang dapat na gawin pa sa aking pananalita upang iyong magpagbigyan pansin aking buhat at pagtingin sa iyo. Huwag mo na sana akong pahirapan pa. Kung alam mo sa'kin ay sabihin mo na. Huwag mo na sana akong ibasa sa wala. Oo na, mahal kita. Nawawala ako Nawawala ako sa'yo, bunso Napag-ano ko. Ano ba bang dapat na gawin ko upang malaman mo ang nadarama ko? Upang iyong pagbigyan pansin, aking paghanga at pagtingin sa iyo. Kung saan akong pahirapan pa, ayaw mo sa'kin ay huwag mo na sana akong ibasa sa wala. Oo na, mahal kita. Nasaan si Kuya? Sino? Si Kuya Superboy. Si Kuya ano? Superboy. Si Kuya Rilto. Kuya Rilton? Opo. Hindi. Nag-chat din kami kanina, pero baka busy siya ngayon. Nakanal na nga. Nagalap siya. Kasi Rilto, nakanal ka na naman siguro. Randy Gabby TV, salamat. Nagalap siya sa lahat.
Thank you, Lord. Sapat naman sa kanya. Hindi. Mhm. Nanahimik ka dyan, kuya. Andong, Hmm? anong balak mo, kuya? Ilang oras? Mag-ilang oras ka po dito? Kung hanggang kailan kung hanggang kailan na nandito. Ano kaya? Buti medyo kumalma talaga. Umayos Ano yung, dyan? Bunso? medyo umayos yung medyo naging warm yung kuryente. Kasi last few days, sobrang lamig. Kasi mag-winter, pa-change ba? Bunso, parang nawawala-wala ka. Sa signal ba Oo. yan? Hindi ko alam, baka yung boses ko lang naman yun. Sige. Huwag kang sumigaw dyan. Tutulog na ako. Oo, pagalitan ka ulit. Kanta ka ng kanta. Nawala na ang kanta. Wait lang Bunso. Take your time po. Dito lang ako. Where's my cotton? Hi, buhay. Parang live. Kala ko kasi ako lang nakaramdam Ang alin ko. Huwag kang forever ka ng kulot. Nakakawalang gana ngayon.
Oo, staying positive. I love you all. I love you, Jeff. Salamat. Sana kung nagalit ka, di naman sinasadya. Kung may nasabi man ako, init lang ng ulo, pipilitin kong magbago. Pangako sa iyo, sorry na. Nakikinig ka ba? Malamang sawa ka na sa ugali kong ito, na ayaw magpatalo at parang sirang tambutso na hindi humihinto. Sorry na talaga kung ako'y medyo tanga. Hindi ako nag-iisip na uuna ang galit. Sorry na talaga sa aking nagawa. Tanggap ko na mali ako, huwag sanang magtampo. Sorry na. Parang Sorry na, huwag kang madadala. Alam ko medyo nahihirapan ka ang ibigin ng isang katulad kong parang timang na paulit-ulit kang hindi sadyang masasaktan. Sorry na, saan ka pupunta? Please naman, huwag kang mawawala. Kapag ako iwan mo, mamamatay ako. Pagkat hawak mo sa iyong kamay ang puso ko. Sorry na talaga kung ako'y medyo tanga. Hindi ako nag-iisip na una ang galit. Sorry na talaga sa aking nagawa. Tanggap ko na mali ako, huwag sanang magtampo. Sorry na. Sorry na, huwag kang mawawala. Alam ko medyo nahihirapan ka ang ibigin ng isang katulad kong parang timang na paulit-ulit kang hindi sadyang nasasaktan. Sorry na talaga kung ako'y medyo tanga. Di ako nag-iisip na una ang galit. Sorry na talaga sa aking nagawa. Tanggap ko na mali ako, huwag sanang magtampo. Sorry na, sorry na. di ako makapalakpak, kuya. Kailang gusto. Bago. Mag-1 hour pa nga rin naman.
Paano ba makakita? Hindi ako makapagtampak. Wait lang. Wait naman sa... Hindi ako tumatakbo. Hindi ako tumatakbo. Dito lang ako. Salamat din sa... Ang alin po. Ang ito na. Kanta ka na. Wait lang. Hoy, tuloy. Wait lang, kukunin ko muna yung parts, hindi ko ito kasi alam. Hindi ko rin marasa ang pilit. Naririnig mo ko, kuya? Naririnig mo ko? Ano man sa? Hindi mo ako naririnig kasi hindi ako makasigaw. Hindi, naririnig kita. Narinig kita, bunso. Nasira na rin ang isip ko, kaawit. Bumibigay na lahat sa isipan. Salamat, Je. May salamat sa lahat. Hoy, buloy, naalala mo pa ba nung tayo'y nagsasama? Hoy, buloy, naalala mo pa ba nung tayo'y nagsasama? Kasi daw ako'y tanga. Good. Iyak na ako, pero sabi mo ay akin na yan. Basta tayo'y magsasama at mag-iinuman. Ito alam mo kanta na to. Buloy-buloy ka lang. Mga 90s yan. 90s. I-type ko lang yung report ko sa ano. Vital sign. Tapos, naiinis ako sa'yo. Yung ano na lang, yung kinanta mo kagabi ba ulit yan? Yung perfect ba yun? Perfect. At hindi yung isang gabi. Kagabi bunso. Hindi nung isang araw. Sa? Nung isang araw. Oo. Bakit? Perfect ba yun? Perfect ay simple plan.
Ba't anong nangyari sa nung isang araw? Yung kanta mo, Kailan namin yun ang kantahin mo. yung isang araw? Oo, yung perfect or simple plan. So, yung anong title nun? Anong title nun? Perfect. Ay? Oo, perfect yun eh. Perfect? Yung, ano ba yun? Ano to? My sister, anything yun ba yan? Now it's too late. Like that? Apo. Okay lang. Ay, hindi naman to. Wait lang. Saan kumanta nung perfect nga ano? Simple plan ba? Simple plan. Ay, oo. Perfect. Simple plan. Ito. Hey, Dad, look at me. Ganito ba? Oo. Okay lang. Tingnan natin kung ano. Hindi ko pa ito natugtog eh. Hey, Dad, look at me. Think back and talk to me. Did I grow up according to plan? And do things wasn't my time. Doing things I wanna do, but it hurts when it disapprove all along. And I now try too hard to make it. I just want to make you proud. I'm never gonna be good enough for you. Can't pretend that I'm alright. And you can change me. Cause we just young. Nothing lasts forever. I'm sorry, I can't be perfect. No, it's just too late. No, we can't go back. I'm sorry, I can't be perfect. I try not to think about the pain I feel inside this. My hero. Napahirapan na ako bunso ah. All days spending na. Chorus na alam ko ah. Anymore. And now I tried hard to make it. I just want to make you proud. I'm never gonna be good enough for you. Can't stand another fight. Tinutula ko to. And nothing's alright, cause it just nothing lasts forever. I'm sorry, I can't be perfect. Now it's just too late. Now I can't go back. I'm sorry, I can't be perfect. Nothing's gonna change that thing what you said. Nothing's gonna make you right again. Nothing's gonna turn up. Ay, hindi ko na to alam. Hindi ko na to alam. You don't understand.
And to see you, nothing lasts forever. I'm sorry, it can't be perfect. Now it's just too late. Now we can't go back on story. It can't be perfect. Maaari bang pagbigyan? Aalis na lang. Maaari bang hawakan ng iyong kamay? Sana maabot mo lang ang iyong ibig. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ibibigay sa'yo kahit na lilipat. Naririnig mo? Durete sa'yo. Ilang gabi pangalan nung Tayo pinagtagpo na parang may tumutak. Nanininig. nanginginig na ako. Napala ko ng unang Oh, Jesus Christ, namatay. kasta. Ganito. Mabuti pang umiiwas, pero salamat dahil natagtan ko. Umete, umete, umete ako. Umete, umete, umete sa'yo. I ever had a line to heaven, I swear. Wow. Mash up tayo, kuya. Mash up. If I ever had a line to heaven, I swear I'll be there tonight. Oh, ang galing-galing mong bugaw. Mas nakakadinig ka pa sa langaw. Walang yan. Ay ko sa paningin. Multo sa paningin. Ah, ah, ah. Mega love shoutout sa sa pinsan ko na si Star Juncera at saka sa kaya pa John Paul Villanueva Harencio. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan, Kas. Salamat sa support at sa pag-share ng mga video natin. Keep safe everyone and I love you all. See you Bakit? around. Mag-end ka na, kuya? Hindi pa naman. Shoutout ko lang yung mga kasing ko na Ay, super supportive sa akin. wait nga lang. At itong ano kasi. I-send ko lang, nagre-report lang ako sa vital signs ng pasyente ko. Wait lang. I'm just a little bit lost in the middle.
Ba't ayaw ma-edit? And I don't know why. Starting to make it Dan so. dan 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 dan. I'm into it. I'm into it. Let's enjoy the show. I'm gonna. I'm not so worried about. Heaven knows I don't know wrong to you. I'm only one to sing this song to you. Why do you have to end this way? Only a fool like you to say that. If I ever had a line to heaven, I swear I'll be there. If I ever had a line to heaven, I swear I'll be there tonight. What's up? Sira na talaga tong isang CP ko. Nainis ako dito kasi dito lang sa isang CP ko may app. Naghanap ng bago yan? Ha? Basta Po? naghanap ng bago. Ha? Basta Nabing, baka naghanap ng bago. di wow. Kaya nga, Try ko sa Sunday kung makabili ako. Okay pa naman siya, pero nag-aan kasi baka kailangan ko ng overuse na ba? Overuse na. Wait lang, nag-edit kasi ako. Hindi ma-edit. hindi. Yung report ko sa vital signs ng pasyente. Rels de Aura, de Aura. Ang dami nitong aura-aura. $16 ngayon, di ba? 16? Oo. Wait lang ko yan. Kasi Sige. araw-araw kong nire-report ito. Araw-araw para sa pasyente. Araw-araw ba talaga? Kasi chine-check yun ng doktor niya tsaka doktor, 1, 2, 3. Do you know where you're going to? Do you like the things that life is showing you? Where are you going to? Do you know? Do you get what you're hoping for? Tama ba yun, kuya? Oo. When you look behind it, you know. Da-da-da-da-da. Ano na yun? 3:30, 7:30. If I ever had a line to heaven, I swear. Wait lang na bunso ah. Yan, kulang. May ginagawa din ako dito. 23.
Dito kasi yung 24 hours format ang ginagamit nila. What time ba ngayon diyan? Design ng Pinas, kuya. What I mean is yung kung magse-send ka ng oras is kailangan kung sakali yung 9:48 and 9:49 is kailangan mo ilagay ng 21:49 ganun. Yung 24 hours format. Ewan ko sa kanila ba't ganun. Kasi pag di mo ginamit, iisipin nila umaga lahat yung mga ano mo, report mo. Kaya kailangan pag Naghanap shoutout pala sa boss ko ba dati, si Boss Julius Mateo. Nasa Manila siya ngayon, Palawan ata. Boss, mag-ingat kayo dyan, boss. Miss you all. Sila Che, at yung mga anak mo. Kamusta lang ako sa kanila, boss? Salamat sa excuse me. support, boss. Sino po? May nagme-message ka sa akin mga friends ko na kaya shout out ko na lang sila. Still believe in love. Ano mo mga namong kanta, Bunso? Baka malaman na. Baka naman. Hindi kung kahit ano. Mga QC, ganun okay lang. Basta alam ko kanta-kanta lang ba. Kanta future, wala akong alam na. Kahit ano. Ang ganda yung kanta na kahit ano, no? Kahit ano, basta kahit ano naman. Kahit ano, Kahit basta ikaw. ano, basta ikaw. Walang problema. Kahit ano, basta ikaw. Walang problema. Kahit mo ay bibigay. Ito'y pangako ko, sinta. Ayokong maniwala sa Sa mga sinasabi nila. nila. Hindi mo ba nakikita sa aking mga mata? X-Man yun, no? Mata, opo. Mamatay man, basta't iyong kagustuhan. Hindi Hindi magdadalawang magdadalawang isipin isip kaya't ika'y aking pagbibigyan. pagbibigyan. Buong oras Diyos ko, ko, iyong iuulamang sa'yo. Bulaklak para pinasa. sa iyo, piso tumpok ang bili ko, may May kasi. kasama pang lubo. Para sila. Ano, 11:15. hindi Di ba may ganun yun? sa call pala to, sa call. Sa call pala to, Bunso. Kahit ano, basta ikaw, walang problema. Kahit buhay ibibigay, ito'y pangako ko, sinta. Dahil ayoko Sa'yo, magmukha man akong gago. Pagkat minamahal Mahal kita, kita, o giliw ko. Ate Renz, mega love shoutout. Aura Sisters, mega love shoutout. Aura Sisters, mega love shoutout sa inyo. X-Man, mamatay man. Basta't iyong kagustuhan. Hindi magdadalawang isip ika'y aking pagbibigyan. Buong oras ko, iyo ko lamang sa'yo. Bulaklak para sa iyo, piso tumpok ang bili ko. May kasama pang lobo. Nagtutula na tayo dito, Tula pa more. Ako'y may alaga. Ano ba yan? Sabi mo? Yung kanta mo? Asa. Right lang.
Kasi yung mga tinutugtog ko before nung nag-aaral pa ako, tapos ng eskwela, tumatambay kami sa ano, sa inuman at saka nagja-jam-jam, Ilan nagja-jamming-jamming lang na kulo-kulo? habang umiinom, yung mga lulo noon pa yun. Ilang taon ka na ba, Kuya Kulot? Ah, Ilang taon ka na? ako'y may alaga, asong mataba. Wait lang. Meron sa parang blooming ka ngayon, bunso, Bunso, Ay, idol. Puro idol kayo. parang blooming ka ngayon, Anyari? Hindi. Ako'y magtamsak nga ako sa'yo. Kakantahan kita, bunso. Ako'y may alaga, asong mataba. Buntot niya ay mahaba, makinis ang mukha. Mahal di ako, mahal ko rin siya. Kaya kaming dalawa'y laging magkasama. Kung ako ay aalis, siya ay susunod sa aking pagbabalik, mamawi pa ng pagod. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Hindi lang siya alaga, kaibigan ko pa. Kahit hayop ay dapat rin mahalin, lalo't maamo at masunurin. Sila'y alagaan at huwag pababayaan. Tao at hayop ay dapat ring unawaan. Dang dang darang dang dang dararararang dang darang dang. Dang dang darang dang dang dararararang dang darang dang. Sa aking pag-isa, aso ko ang kasama. Sa aking pagtulog, katabi ko sa kama. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Paglalamin niya'y aking damang-dama. Pag siya'y binabato, aking pinagtatanggol. Pag ako'y inaaway, kanyang tinatahol. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Kaibigan tunay sa hirap at ginawa. Kahit hayop ay dapat ring mahalin, lalo't maamo at masunurin. Sila'y alagaan at huwag pababayaan. Tao at hayop ay dapat ring unawaan. Ako'y may alaga, asong mataba. Ito niya ay mahaba, makinis ang mukha. Kinagat niya ako, kinagat ko rin siya. Ang kawawa kong alaga, pulutan ko na.
Naka-mute pala ako. Saka, Naka-mute pala ako, nagsasalita ako, naka-mute pala ako. o kaya ang lakas ng tinig. Tatamsak ako sa'yo. Salamat. Mabagal nga lang. Ang ano na kasi Ilang yan. Sampaguita at orchid sa akin yan. Sampaguita, may love shoutout sa'yo. Akin yan. Dalawa. Kaya nga, dami ka kasing ano, Wala? dami kang ano to? Lagad? Oo, alagad. Laki naman. Hinikap ako. Kailan ka mag-LS? Po? Kailan ka? Ha? Kailan ka mag-LS? Bukas. Kung lilinis ako ng kuko ko, hindi ako mag-aayuda. Wala akong pang-ayuda. Okay. Oo, bala. Sabi ko, ano nang gagawin ko? Ano na yung mga ayuda? Sa may kanto, nag-iisip ng kung ano-ano. Mga araw ay aking binabalik na. Parang kulang ang umaga. Nasaan kaya ang barkada? Pag-isa na kung may pera upang ako ay makasama. Mas maliit ang lapit ang Ang katotohanan katotohanan. Kung wala kang pera, wala wala kang kang kaibigan. kaibigan. Oo, tumayan. Masakit tanggapin ang Kaya masakit tanggapin katotohanan. Kung wala kang pera, wala ka rin kaibigan. Kalimutan Alam mo mo na yung kuya, concept. kung magsipag ka gusto mo ba? Kung sakali kasi nasa ano ka naman nasa 1,000 plus na ba yung watch hour mo, sabi mo? Tapos ano? Sabayan mo rin ng pangisda. Oo. Sabayan mo rin ng pangisda kung mga masyal ka rin. Hindi yung ano lang ba? Kasi hindi darating yung isda dyan sa'yo. Kaya nga, oo. Try mo rin mangisda pag may time, ganun. Mm. Kasi, Yung mga dati kong mga pinuntahan before nung bago ko pala kayo nakilala. mm Na nagpaparamdam na minsan eh. Sabi nga nila, ang bilis mo namang mag-iwan. Tatlo sila yung nag-invite sa akin na umakyat sa LS nila. Tatlong babae. ako na-try yung first LS ko ata before is, 400 plus. Tamsak dikit tamsak lang pala dati ng dikit. Kay mayor ko dapat pang 12 tamsak sa'yo. Okay. Tapos yun, 400 plus ata yun. Sabayan mo na rin ng pangisda sa umaga ba? Kung may time ka, kahit 15 to 15 minutes, ganun. Mangisda ka rin para kahit nadadagdagan yung ano mo, yung banana mo, sabay sa watch hour mo, di ba? Sa gabi Kaya, mag-LS ka, 1 hour, 2 hours, and hanggang sa time na kaya mo ba? Sayang kasi. gusto ko ko na lang sa pag 2 hours, 3 hours lang. Hanggang na. Go lang ba? Basta may time ka. Maganda yan Pero kasi kapag nag-LS ka, nakakapag-ngaw-ngaw ka dyan.
Kung ako lang siguro pwede makapag-ngaw-ngaw dito, LS din ako ng LS. Eh, di ba hindi pwede kung ano, hindi ka pwede mag-ngaw-ngaw daw Hindi kung nga po. mag-LS ka? Kasi natatakot ako baka ma-report din ako. Hmm. Kaya lang yun. 3 months lang Salamat, nung salamat. build tong YT ko eh. 3 months lang. Kailan ka ba nag-start na mag-YT? August 12. August 12 ka nag-start mag-YT? Nung August lang. August 2020? No, this year. 3 months pa lang tong YT ko. Eh, yung watch hour mo, ano, ilan na? 2.7. 2.7? Malapit na? Kasi malayo pa yan. Tsaka ano, thankful sa mga nagpo-play. May mention ko sila soon. Kung nakang pera, busy pa sila Labs Angeli. Lab. Wait lang ah. Sige lang. Napagod na rin ata itong cellphone ko kasi na ano. Itong cellphone ano ba? Itong cellphone kong nagloloko is kasing edad lang ng YT ko. Okay yun. Nahulog nung ano, nasa hospital kami. Turn the loose from your head. Alas 10 na pala, kuya. Di ba, naka 1.5 hour ka naman. Let me fly. Wait lang sa. Sige lang, ako'y nag-trip din dito kay May. Tinatansak ko din sa'yo. Sabay kayo. Mag-ano nga ako date. Papakita ko sana tong room namin kaso ano? Ano? Sige, pakita mo nga. Hindi. Pwede ba? Baka maano tayo. Baka Yung pagalitan ka. pasyente, ganun. Kaya Naka-live tayo. Tapos shake me yung naubo yung pasyente ko, naririnig mo? Oo. Ilan ba pasyente mo ngayon dyan? Ha? Ilan ba yung pasyente mo yan? Yos, vlogs. Oh, bro. Akyat ka, bro. Akyat ka, bro. Ito, bigyan kita ng hagdan, bro. Mega love shoutout, sir. Yeah. Ito yung hinihintay ko eh. Ito. Hinihintay ko sa LS ko. Gusto nyo ito kumanta doon sa ano mo sa LS ko before. Last few days. Last few nights. Kumanta siya mga alauna ng umaga. Sino? Napakanta ko to eh. Bro, kamusta? Ayos lang bro, ano bro? Akyat ka dito bro. Yan, may hagda na bro. Kamusta? Ito buhay pa, sir. Yes. Kain mo na ako, bro. Kain mo na ako. Sige bro. Akyat ka Thank you. pagkatapos bro, baka may kain ka. Anong ulam po? Kwentuhan na kantahan tayo dito. Anong ulam mo po? Ano daw ulam mo bro?
Di pa naka-rating board. Huh? Di wow. Mahirap sabihin. Di pa naka-rating boarding house, bro. Tamshik, dikit. Ingat, bro. Ingat, bro. Ano yung feeling mo, bro, nung nakasama mo si Boy Tapang? Hindi ko talaga kilala si Boy Tapang. Yo, bro. Wala. Kain muna ako. Kasi nagutom ako eh. Malayo ba boarding house mo dyan, bro? Kain ako ng barbecue. Oh, Sana masarap all yun. may barbecue. Pinasal? Kahit Sana ako, all. Wow. Ipalipad mo dito iba, bro. nagutom ako, Kaya nga, nagutom. Nagutom. Banan na. Nagutom. Halong na to, bro. Halong, bro. Nagutom. Ito sana. Magunahan mo, bro. Ano? Magunahan Ang mo. ganda talaga ni Buzz. Edi wow. Hindi ba? Isit. Visit. Alam mo, ang ganda mo pala. Yun oh. Pag tumawa, ang cute mong mukha. Hinahabol mo bawat mong tingin, ngunit di ko ito napapansin. Wala akong mamayapan. Kung ako'y pasimple lang. Sino ba ako? Walang dating sa'yo. Di tayo bagay sa bamo. Gwapo. Talaga. Di ko alam hanggang kailan tayo. Di ko mabago ang ikot ng mundo. Pero sama ka sa aking biyahe. Iya. Ay! Pinalitan niya yung lyrics. Di ko alam Di ko alam kung saan. Sumama ka sa aking biyahe. Iaalay ko ang puso ko. Okay, sarap mong kasama. Napapawi mga problema. Magaan dahil kay sarap lamingin. Yun ang dahil sa kaibigan kita. Akala ko ay mapipigil ito. Pero lalong nakukulog sa'yo. Biglang nabuking at tinanong sa'kin, dapat bang pagbigyan pag-ibig natin? Oh. Upang mapiriway at Masangi. pero sama ka sa aking biyahe. Ating lamang ang araw na ito. Ang buhay ay sinasakyan lang yan. Di ko alam ang tungo kung saan. Pag sumama ka sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. Iaalay ko ang puso ko. Yun no. Iaalay ko ang puso ko. Kita ka, Buzz. Ingat ka, Ho? Magpakita ka kasi na-miss ko yung mukha mo. Bababa ako dito. Sige, pagtripan niyo ako. Bababa ako dito. Bahala kayo dyan. Pagtripan niyo ako, bababa ako dito. Sige. Ako lang piligyan, bro. Years na. Makaboy-boy tapang ka dyan ha. Serious ha. Boy tapang. Okay. Okay, sarap mo kasama.
Kahit ano naman, kahit ang isaw lang, parang isaw. Alam mo yun, yung ano ba, yung ano napapawi. yung, ano ba yun? Basta isaw. You got me. Ano yun? May tumatawa. Could it be that Could it we be have this way this way before? before? Bro, sarap yun, bro. Ayun. Suka. Suka pa. Tapos ano, bro, Suka na yung sili, patis. bro. Patis. Hindi. Ang alat-alat Ito, naman suka. ng ano. Patis. Ang suka, saan mo Suka. yan? Ang Then, pates? right. Ilagay dito. Tapos may limon dyan. Tagalog ng sili. Sarap. Ano sa Tagalog ng yung ano katumbal bro? Ano sa Tagalog yung katumbal? Sili, bro, sili. Sili. Labuyo, labuyo. Sili na buyo. Diwaw. I am bot. I am bot. Tapos may mangga doon. May mangga, tapos limonsito, tapos toyo. Pag-isang bro, sa may-ari ng inasal. Ng inasalan. Inasal ba yan? Mm. Gilid gasal ay. Gilid gasal. Inasal Gilid mo, gasal. inasal? Ano? Kaya, Ilang ka-rice mo, gusto bro? yung paborito ni Bats, di ba? Toyo, tapos Ano ba? yung guso. Yung guso bro, Anong anong gusto? sa Tagalog yung guso? Lato para lato. Ano? Gusto. Gusto. Yung coconut, parang lato. Latondan. Nasa ba? Kay sarap mo kasama. Ay, sarap At na may minamahal. nalabat, Sa bro. pag-ibig mo'y Ano daw? tunay. Hindi na ako makapag-ano mamaya. Oh. Bahala kayo dyan. Dito lang tayo mag-uusap. Oh, sir. No problem. Bakit inalis mo yung damit mo, Kuya Kulot? Ang daya mo ah. Kuya Kulot. Pala si, Wait lang. si Bro Kulot, super bait yung Oh. namimigay siya ng pera ng yung bata. Ay, Salot, bro. bro, salot. Thank you. Ay, may galap Julius Mateo bro. Ahiman ang lato sa gusto, Brad. Sino yan? Lato sa gusto, Brad. Yeah. Bro, yeah. Bro, Bahala yes. kayo dyan. Bro, yes. Yung masasamang titingnan, yun na pala ang ano, yung parang mukhang adik, yung pala ang totoong ano, yung pala ang totoong tao. Yan. May galap shoutout pala Yeah, di ba, sa bro, boss ko, si Julius Mateo. Di ba bro, di ba katulad ko, ano, mukhang adik, di ba? Pero mabait, di ba? Oh, ang mga mukhang adik, bro, mababait yan. Pero kung may mukhang mga gwagwapo, mga paan yan, pangit yan. Kanya kayo. Ang gulo ng Huwag kayong
magtiwala sa mga mabait, ano eh, tawag yan, mga laway ng batasan. Kaya mo yan. Kumain ka na po. Mega love shout out Julius Mateo, boss. Miss you, boss. Boss ko to pala sa hotel, Royals before. Si Julius Mateo, yung ano. Hindi na ako, dyan na si auntie, oh. Boss, salamat Or sa naniwala boss, talaga ako na salamat sa naniwala ako na sa pagbisita. Mabait tapos mapagmahal. Gusto mo lang po yan. Kasi Kumain ka lang po. naranasan. Kamusta na bro, boss? Julius, kamusta na Kamusta mo sa Manila? Ito lang yung tandaan, wag kayong maniwala sa mga mababait. Kasi hindi niya anong ibig sabihin na hindi kayo yung mababait, anong tawag yan? Yan, balad ako migulang na. Paniwalaan, hindi mapiniliwaan. Diyos ko marimar. Magbisaya ka na lang. Huwag ka nang magtagalog. Sa Cebu ka pala, boss. Boss, kamusta? Kamusta mo sa Cebu, boss? Midla mo kay boss ko ba? Ang masama, pwede pang magbago, pero yung mababait, hindi na pwede magbago. Huwag ka na susubong sa Cebu, boss. Sa Manila, nagpa Cebu ka? Lagi na lang tayong nag-aaway sa walang kwentang bagay. Lahat ng tao ay pinagsisilosan kahit na alam mong ito'y kausap lang. Love, don't you know, mahal na mahal kita, di mo lang alam, TL ako sa'yo sa tuwina. Meron akong nalaman, ito'y tungkol sa'yo, ng aking nalaman, ako'y nasyak sa'yo sa tina. Girlfriend mo yung kasama mo sa sa Reels, yung sa picture. Ang ito si Bogol yun. Kasi sa ko, si Bogol. Salamat din sa mga sulat mo na susunugin ko. Salamat din sa nagsabi may syota ka na palang iba. I hope batang pangit mo. Manyaka kasi, manyapon pala. Kiss mo sa spato. I hope Miskin lagot kayo. Bakit kailangan pang mangyari ang isang katulad nito? Di ba't ang sabi mo kulang ang true love mo, yun pala ay hindi totoo. Always love. Kain ka na ba?
Kumain ka lang po dyan. Huwag mo kong intindihin dito. Sige Grabe lang, ka. sarap. Makikipag else. Hindi na ako Ganyan ka. makipaglango kasi. Usually, salamat sa pagbisita. Matulog na ako. Ang bilis mo. Lakas Ang bilis mo kumain. tama yun. Good night. Masama ugali. Pero yung masama nga ugali, yan ang laging madali lang masaktan. Bakit naman, bro? Ang daming hugot nga ni Sir Yel. Bakit naman, bro? Pero yung Oy, yung ako puno ang bunga niyo. mabait, hindi na yan masaktan. Masama yan. Naranasan mo na ba naman nasaktan, bro? Oo, nung nabunot, nagpabunot siya ng ngipin. Kuya, kantahin yung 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 Black Eyed Peas. Yung People killing, people dying, children hurting, and you're crying. And you practice what you turn in other cheek. Seems the brightness from above. Simple God. Where is the love ba tayo? Lubat na ako. Ha? Sobrahan ka mo, ba't ka na agad? Lubat na ako bro, mga 30% yung umakyat ko sa'yo, 30% lang. Sige lang, pagdating mo na sa boarding house mo, baka makakyat ka Nice. pa. Lubat ba ko? Ang pag-ibig ko, may signal pa ba? Kanina mo ginaantayan, bro? Yun dun sa kasama niya sa picture niya. Tignan mo yung kasama niya sa picture niya. Ayun ba? Kita mo. Oo. Ano ba yan, Bats? Sinong bat? Bats. Kamali. Bad. Cindy bat. Diyan may tricycle. Nakakamiss mo yung tricycle. Yung kantang to. May signal pa ba? Yung nga what's wrong with the world, mama? Giving like ain't got no mama. Dinenenene. Di ba? Kantayan mo na lang. Bilis. Yung chorus lang yung alam ko dun. Yung yung kanta ni Boxing. Sunduin nyo. Yung kagabi. Marimat. Ano man ni Lord? Naama ni Lord. Yun na, kuya. I can't remember when you were there, when I didn't care to anyone but you. That's where we've been through everything. Nakalimutan ko. The two of us can do. Tapos ka na, bro? Di pa nagbayad. Parang di nagbayad. Yung cellphone niya, iniwan na niya. Budol talaga to, budol. Baka hindi siya nagbayad, oh. Hindi, kumuha lang ng ano. Siguro. 1, 2, 3, takbo. Ay, yapak dahil. Wala, iwan niya yung cellphone niya. Bawal po ang 1, 2, 3, takbo.
Red doors na bro, red doors. Bawal ang 1, 2, 3 takbo. Bro, naka-live tayo bro, bawal takbo bro. 1, 2, 3 takbo ba? Ng bakit? 1, 2, 3 takbo. Sige na kuya. Yung ano na lang pala yung nakalimutan ko yung ano. I can't remember when we were there. I didn't care for anyone but you. High school ba lang kanta? High school na song. Everything but you, and imagine anything but me. Can't imagine anything but you that can do. Through the High school na? years, you Never let me down. You turn my life around. The The sweetest dreams I found with you. Through the years. I'm afraid I love the life we've made, and I'm so glad I'm staying right And here I'm with so glad you stay right here with you through the years. Spike. Ano na lang kuya, yung Christmas song na lang. What I used to do, oh, I trust the you. two I I listened listened to you before. before, I And I swear. swear. You taught me everything they know. I Ilan yung can viewers mo dyan kuya? some soul, but to the years I need you more and more through the years. I knew Uwi na ko bro. Tapos Ingat ka bro. matulog. Ingat ka bro, ingat ka bro. Tapos matulog. Magano? To be with you through the years. It's better every day. You peace my Good night tears na. away. As long as No, it's it's okay. I'll stay with you through the years. Through the years, through all the good and bad, I know you how it had. Hindi na ako nadaming kanta. Parang nabugay na to ah. Bumaba na si Bruyals. Oh. Nag 1, 2, 3 takbo. Sinabihan mo siya hindi mag-1, 2, 3. Naka-live tayo. Anong kanta pa? Anong bunso? Hindi ko alam. Heaven, heaven. Heaven. Talking about all the years. Okay lang. Heaven, There ano? was only you. Ano kumanta? Ano bunso? Mandimore? Mandimore ba yun? Then, Ano yun kuya? Sinesearch mo dyan sa ano mo? Sa laptop mo? yung ano yung mga chords. Hindi ko pa kasi ano, ang dami, hindi alam. Man the chords to how to go. Heaven. Parang wala ah. Thinking about all the young years. There was only you and me. Ito. You will young. Ay, Bryan Adams ata yun. Bryan Adams ba yun? Thinking about all the younger years. Apo.
There was only There was you and only me. you and me. We were young and wild and free. Oh, nothing can change you, wait for me. Ano ba to? We were down the road before. Ay, tama ba? Before, But but that's doesn't over now. You keep me give me coming back for more. more. Kantahin mo ulit yung Baby, lyrics. you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. Your love is all that I need. When I found it there in your heart, it isn't so hard to see we're in heaven. We find someone. Kantahin mo nga, Bunso. Nakalimutan ko yung lyrics. We Same will ground turn na lang. around, bring When you your up whole and world down. feeling down. No. Nothing Ay, can change nakalimutan ko. Hindi ko to alam kasi. It's all that I can say, but that's over now. Didn't that be right away? My life, it's been a long time since I cried and left you out of the blue. Yun na lang. Di ba kinakanta mo yun? Kinakanta ko yung ano. Same ground ba yan? Same ground ba yan, kuya? Same ground. Ano ba to? Ano pa ito ginagawa natin? Nag-skip. Ang daming lilinisin to ah. Oo, linisin mo lahat yan. Ginusto mo yan eh. Itit. My Boss life, Julius, ano ingat yun dyan, Boss it's Julius? been a long time since I cried and left you out of the blue. Ano na, ano na? Ano nga na Same yun? ground, same ground. Same ground. Same ground Itchy na pala daw. to. Same ground. Okay. May viewers ka ba dyan, kuya? Ano mga viewers wala? Zero ba? Zero? Apat. Oh, wow, may galap shoutout for 1 million. Ano yung kanta na yun, Bunso? Same ground by Kitchi Nadal. Same ground. Yun. Mga... Try natin. Mga... It's been a It's been a long long time time since I since I cried cried. Ikaw man. out of the blue. It's all I never wanted to live. Tandaan mo, Bunso. Self-denial is a game. Tama ba? There was you. Cause I'm... Huh? Cause I'm all... So I don't understand. That's why I'm feeling so bad now. That's why... Ala, nakalimutan ko naman. Favorite ko pa man din to. Kantahin mo. Kantahin mo, Bunso. Couldn't deny the truth and lies. Why am I the only one standing stranded on the same ground? Ano na, verse 2 na? Ano na yung verse 2? It's been a long time since I Since I cried and left you out of the blue. It's hard leaving you the way when I never wanted. Tama ba? Self-denial is a game. I'm a stranger now. There with you.
Cause I've learned my love is beyond that human can imagine. More it clears, the more I gotta let you go. So I don't understand, cause why I'm feeling so bad now. But I know it was fighting. Getting sad through that night. Why am I the only one standing stranded on the same ground? Alam, mamaya kuya, paano yan? Hindi na ako makapag-ngaw-ngaw. May 2 hours ka na, oh. Actually, hindi naman ako pwede mag-ngaw ngayon kasi tignan mo yung picture ko, send ko sa'yo. Nagwawala na siya sa paa niya. Dandahan ka na kumanta dyan. Ganda sana ng mga kanta, pero ano, hindi natin Oh my- alam. Narinig mo? Ay, okay. Kala ko nag-exit na ako. Alam mo yung That's the Way It Is, kuya? Yung, That's the Way It Is? That's the Way It Is. Yung ay, Ano? parang alam ko lang. Kanta ni Celine Dion yung ay. I can read your mind and I know your story. Let's see what you're going through. Yeah. Ano title niyan? That's the way it is. That's the way it is. It's The the way uphill climb and I'm feeling sorry, it is. but I know it will come to you, yeah. So don't surrender, cause you can win in this thing called love. When you want it the most, there's no easy way out. When you're Ready to to go, go and your heart stepping down, don't give up on your faith. that's Love comes to those who believe it, and and that's that's the the way it is. That's the way it is. That's the way it is. Street Boys. Sila yun ng Street Boys, no? Celine Dion. Hindi to ba sila yun ng Street Boys? Ay, hindi ko alam. When you want it the most, there's no easy way out. When you're ready to go, when you follow some door, Don't give up on your faith. Love comes to those who believe it. and that's That's the way it is. That's the way second. it is. When you question me for a simple answer, I don't know what to say. No, but it's plain to see if we stick together. Now you're gonna find a way. So don't surrender, cause you can win in this thing called love. When you want it the most, There's there's no no easy easy way. When to go. stepping down, don't give up on Your faith. face, Love comes to those those who who believe believe, it, and and that's it's the the way it is. well, When diba? life Acapella is natin, no? empty with no tomorrow. Ano susunod? When life Naging is acapella tayo. empty with no tomorrow, loneliness starts to call. Yeah. Baby, don't worry, forget your sorrow, cause love's gonna conquer it all. And oh,
Chorus na. Chorus ka na, bunso. Mega love shoutout sa lahat. Sige bunso, ano? Raquela, thumbs up host. Mega love shoutout sa'yo, Raquela. Salamat sa pagbisita. Baba ka ng bahay, Raquela. Ayudahan kita. Salamat. Mega love shoutout sa lahat. No matter days before. Pag-i-host niyo upload. Sige, ano na kailangan puntahan ko na. Puntahan ko yan. Dito ako niya na kailangan. Salamat ho. Salamat din sa iyo, Raquela. Kailangan sa kanan ko na. Daming harang. Yan, Raquela. Nagwawala na tong alaga ko dito. Kamusta dyan? Maingay. Ayaw niya ng maingay. Umiyak ba? Umitok pa. Ayaw niya kasi ng maingay, tapos papaluin niya yung kambing. Ay. Anong oras may ano to, kuya? Ngayon? Hmm. Mga 11 na. Mga 11 mo i-end? 11 na, oh. Oh, sige, wait na lang kita. Bago ako. Ikaw na lang Kasi, kumanta dyan, din ako eh. Okay ba sa Ikaw na lang magkanta dyan. Steady ko lang to.
Sige bansa, sige bansa. Antayin lang kita. Waiting my road to 1K, 6 pagkas puntahan ko muna bro. Sige, puntahan mo muna sa EPA, Sige bro. Channel yung viewers, mega love shoutout sa lahat. Keep safe everyone sa pauwi. Mag-ingat kayo lahat. At saka yung tulog na good night sa inyo. Salamat. Raquel, baba ka ng ipipin natin yung bahay mo, Raquel. Okay na yung cellphone mo? Kuya Okay Kulot? ka lang dyan, Babulsa? Okay na yung kukok cellphone mo? Okay na yung phone mo? Hindi, hiniram ko to sa kambal. Hiniram ko to sa kambal, sa kapatid ko na kambal, sa Sulpica Twins na. Hindi sila nag-LS na. Hindi sila nag-alas, bunso kasi busy sila. Nag-aaral sila, tapos may mga activities pa sila kung minsan sa church. Tawag dito? Pero money na ba sila? Hindi pa bunso, bali, yung watch hour nila, pa lang, 800 plus. Kaya tinuruan ko sila kung paano pabilis ang kanilang watch WH. Pag silentin mo sila kuya, kahit ikaw yung mag-support. Pag silentin mo sila, kung sakaling may pupunta, mag-ayuda ba? Ikaw yung mag-ayuda. Ganun. Oo nga. Kaso lang, parang hindi kasya sa kanilang Yung isa kasi, nursing, isa teacher. Yun Medyo lang. graduating niya. Medyo busy talaga ang oras nila. Tapos pagod pa sila. Yung Pero isa, malaki ng bahay nila, di ba? nag-stop na sila call center. Hindi kayang oras. Yan lang talaga pag ang sabay-sabay. Oo. Pero piniplay nila yung playlist nila ngayon. Tinuruan ko sila. Sabagay, dyan lang naman yung whitey. Oo nga. Kaya chat ko siya si Boss Rel. Sige lang kuya. Kung kamo si Paloma, nung tayo ay bata pa, at ang galing-galing mong sumayaw, mapabugi man o cha-cha, ngunit ang paborito ay ang pagsayaw mo ng El Bimbo.
nakakainda, nakakaaliw, nakakatindi, balahibo. Pagkagaling sa eskwela ay didiretso na sa inyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Pagkalipas ang maraming taon, di na tayo nagkita. Balita ko'y may anak ka na, ngunit walang asawa. Tagahugas ka raw ng pinggan sa Mayamita at sang gabi nasagasaan sa isang madilim na iskinita. Lahat ng pangarap ko'y bigla lang natunaw. Sa panaginip na lang pala kitang maisasaya. Magkahawak ang aking kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. La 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 la
Sige, sir, Bunso. Salamat, Bunso, salamat. Mega love shoutout sa lahat. Kaya guys, hanggang dito na ako siguro. Bukas ulit, aga-agahan ko bukas yung pag-live stream doon. Dito pa si Bro Yels. Bro Yels, sakit ka ba? Sakit ka ba, bro? City of Love, thumbs up po. Salamat. Nagtatantag, City of Love. Baba ka na ng bahay, sa City of Love, ayudahan kita. Bigyan kita ng 10. Bigyan mo rin si Raquel. Those plugs, game, bro. Akit ka, bro. Yan, City of Love. Puntahan kumain ng City of Love. Deborah Ching, 526, hello. Hello, host. Shout out. I'll give you a moderator just stay namin. Okay?
Yeah, when a moderator, Sir, Jabraj Singh, 56K. So just done to you. Please support 20 subscribers for Vado, please. I'll give you I'll give you a banana. I'll go to your link. Just I'll give the City of Love first, and after that, I'll go with your link to give a 10 bananas also. Yeah, sure. I'll pin your link. I'll give you a 10 bananas subscribers for your channel, for your link. Just wait a minute, sir. I'll go first to City of Love, and after that, I'll go to your link. City of Love, nandito ako ngayon sa bahay mo. Hindi na ako magbabaka sa iyo, City of Love. Bro Randy Galvez. Tingnan ko kung may makayuda pa ako sa iyo dito. Ubos na talaga yung alagad ko sa iyo, Bro Galvez. Ubos na talaga, Bro Galvez. Sige, Bro Yos, matulog ka na, pahinga ka na rin kasi pagod na din kayo. Tatapusin ko ito yung last pag-ayuda, tsaka i-end ko na rin to. Bukas din ulit. Kita-kita naman tayo bukas ulit. Salamat sa inyo lahat at sa suporta. Mag-ingat kayo lagi, mag-ingat. Keep safe everyone at saka laging magdasal at saka God bless guys. Appreciate ko lahat yung support niyo sa akin. Appreciate ko yan lahat. Ang ganda ang ganda ng pakiramdam na meron katulad yun na nagsusupport sa kagaya ko.
Siri Vlog, Yos, Vlogs Gaming, Magalo shoutout. And I hope na magtutuloy-tuloy pa rin to yung ano yung ganitong gawain natin. So walang iwanan. Mamoni ka man or sa hindi. Ang importante yung ano yung pagkakaibigan natin dito no. Huwag sayangin yung ano yung pagkakaibigan natin dito kasi ano, yung pinakamahalaga yan ano, na bagay sa tao. Yan ang pinakamahalagang ano, bagay sa tao, yung ano, yung pagkakaibigan na sana hindi magkawatak-watak. Dahil minsan tayo mabuhay tsaka gawin na lang natin yung ano yung maganda na gawain para sa ating sa isa't isa. Mag-end ka to, mainom kita. Mabuti ka pa bro City of Love kasi nag-jump ka lang dyan. Kaya ako hands-on ako kasi ako sa anak ko bro hanggang hands-on ako sa anak ko umaga hanggang pagtulog niya sa gabi. Kaya paggabi na lang ako nakakahawak ng minsan nakakahawak din ako ng cellphone pero mostly lahat ng oras ko sa anak ko. Kaya kahit sa medyo pagod pag nag-LS ako at saka nandiyan kayo pero ang nababawasan yung pagod ko dahil sa nandiyan kayo. Salamat. May 4 kantos ako di mainam bro. Naalala ko yan bro, naalala ko yung yung nag-inumin na yan. Kaso lang nung nag-start ako na nagkaanak na yung misis ko. Stop lahat. Sigarilyo, inom, stop lahat yan bro. Lahat ng ginagawa ko noon wala na. Hindi na yan na pumasok sa lalamunan ko yung mga bro. Mga alcohol na na inumin. Enjoy lang dyan mo, enjoy lang sa aranahan mo si Buds to para hindi kanya tulugan. Nagkantahan kami kanina bro. Nagkantahan kami kanina ni Buds. Kaso lang medyo limitado yung pag-iingay niya ngayon kasi gising pa yung alaga niya. Kaya at saka hindi na rin kailangan niya lang din ng pahinga. Kasi pagod rin sa trabaho si Buds. Kaya bro, nung nag-start ako mag-LS, nahihiya din kasi ako sa kanila bro kasi alam ko naman na sobrang pagod sila minsan kaya todo support pa rin sila sa akin kahit sobrang pagod nila. Kaya nga minsan parang ayoko na mag-LS kasi pag nag-LS ako, talagang pupunta sila sa LS ko at saka magsusupport. Kaya instead na ipahinga nila, nagte-take time pa sila sa para sa pag-support sa channel ko. Kaya minsan nahihiya din ako sa kanila. O kahit pa paano laking pasasalamat ko sa kanila kasi ginagawa ko dahil nandiyan kayo bro. Salamat. Ay, so, bro, ang kaso lang hindi ko pa alam kung kung matutuloy ba yung dagyang dito kasi pero inopen na pala ni Mayor na natin dito yung mga ibang
Basta si ano, marami namang open ngayon dito, pero hindi ko pa alam, hindi ko sure kung sigurado ba na nilagyang ibabalik nila. PM mo ako, mag-LS ka para support kita to. Salamat, City of Vlog, Bro Galvez, salamat din. Almost 1 month and 2 weeks pa lang ko nag-YouTube. Pero todo support pa rin ngayon sa akin kahit paano. Appreciate ko yan lahat, bro. Kaya kaso lang minsan parang ayoko na mag-LS kasi nahihiya din ako sa iba at saka sa inyo kasi alam ko naman bawat sa atin may obligasyon, may trabaho araw-araw, oras-oras. Kaya kailangan din natin ng pahinga. Hindi pa totally normal, bro, kasi meron pang siguro i-rate ko yung 1 to 10 siguro nasa 5 pa lang. Hindi pa totally normal as in normal talaga, hindi pa. Yung mga bata, hindi pa pwede makapasok sa mall, sabi daw nila may na positive. Pabalik-balik kasi bro yung kanilang pabalik-balik yung kanilang yung desisyon nila sa pagpaplano sa city, sa syudad. Paiba-iba yung plano nila. Dito, hindi ko talaga inaabangan yung presidential, pero yung sa nakikita ko sa atin dito si BBM at saka si Sara, meron ng mga lady, iba-iba kasi bro, pero hindi ko pa talaga sigurado kung sino yung pinakamalakas dito kasi pagpunta mo sa pag nadaanan mo yung mga taga-barangay dito, iba-iba yung bandera nila. Tapos meron naman din sa Facebook ko BBM. Mas marami-rami yung sa Facebook ko na BBM na taga dito rin sa Iloilo. Ay, oo. Ipagdasal natin na maganda yung
yung pakiramdam natin sa sa ganyang pagpapaabot na parating na karavan nila. Tingnan ko pa nga kung kung kaya natin gumawa ng content sa ganyang sistema. Baka kasi dami ring bawal. Tsak na maraming police, army, yan. Nasa palibot. Pero titignan natin, but I hope na na makakalusot tayo sa ganitong content. Naisip ko na din yan kasi bro, kung kakayanin ba. Ay, bro, kaya naman bro, kaya naman bro. Pero tignan na natin yung sitwasyon sa pagdating sa ganyan. Oo nga kasi dami naman kasi ako nakikita na vlogger na ganyan ang gawain. Nagba-vlog sa habang nagkakaraban yung mga presidential, yung mga motorist. Mega love shoutouts sa aming viewers. Keep safe everyone. Sa mga pauwi, mag-ingat kayo guys. Good night sa mga tulog. Oo bro, nakapanyapon ako kanina sa temprano pa kami nanyapon kay ang bata ko dana ipatulog ko temprano pa kaya pa na pa obra yan. Ako nga bata kadaan bro, tatlo kumilaw kinamatayan ko. Pero isa lang sa kamilaw. Maka-hyper, palampang daw. Grabe ka na inulan sa mundo bro. Nagulpiat, alam lang. May no pressure naman siguro.
Oo nga bro, yung marami akong nakikita ano sa Facebook na na grabe yung halos sa loob ng bahay, halos nagabewang yung tubig. Eh dito nga sa sa Guimaras, marami din na baha doon. Kaya mag-ingat ang lahat dahil hindi natin alam yung panahon niya. Sobrang delikado. Debra Singh 56K. Sir, I'm done to give you 10 bananas for you. Thank you for visiting my channel right now to my house. Keep safe, sir, and God bless. Thank you, thank you. Ang nain na bro kung napit ka mo bala sa landslide lang ang mga lugar kay delikado minsan sa mga duta lang ang bala. Ay, abaw. Paano wala nagsaylo ka mo, bro? Nagsaylo ka mo ba, no? Nagsaylo ka mo tineran? Amo na po, basta buksan ng dam to, ay golpeada ang pag-ibuo sa sa tubig. Nga mo gani bro, mo gani. Swerte talang kay swerte talang nga bro kay nasa tayo kung nasa Mayo nga sitwasyon ba lang. Nasubok dahil nga panahon bro, bro? Sa panahon natin ngayon kasi parang sobrang sobrang limitado na yung pamumuhay natin ngayon sa araw-araw. Habang tumatagal, parang nag-iiba na yung takbo ng pamumuhay natin. Kaya hanggat namumuhay tayo, gumawa na lang tayo gumawa tayo ng nakabubuti sa pamilya natin at sa ibang tao. Sobrang hirap talaga ng pamumuhay ngayon habang tumatagal. Kaya nga bro, dami sa kuna dumadating So, totoo yan bro. Kaya parang paglabas mo sa bahay mo, hindi mo alam kung ano mangyayari. Kahit saan ka lang sa mundo. Sign na rin yan siguro bro ng sign na rin yan ang pagdating ng Panginoon. Sobrang nakakatakot ngayon ng pamumuhay natin. Kahit saan sulok ka, parang wala ka ng tiwala sa paligid mo.
sa Mars kaya tumira doon. Ay, kung pwede lang na bro, na makapunta sa ibang planeta. Yun bang parang nagte-teleport ka lang, tapos bigla kang punta sa ibang planeta. So, maganda yun. Tapos, magdala ka na lang ng 5 sakong bigas. Para at least hindi ka magutom dun. Oo, walang tubig sa Mars bro, pero dito pa lang dala ka na lang dala ka na lang ng bro, ng malaking timba. Parang dali mo na. Every ka ba bro nag-LS sa Araw-araw ka ba nag-LS bro? Para kahit pa paano, makita natin yung LS mo. Parang bisita tayo sa LS mo bro. Tulog na si Buds kasi kanina pa yan kasi pagod. Kaso lang pinilit niya i-support talaga ako dito kaya tigas din kasi ng ulo, sabi ko matulog na kanina pa kami nagkantahan dalawa. Kantahan kami dito at saka kami ni I thought half an hour or 1 hour, almost 1 hour din kami nagkantahan dito. Bukas ng umaga bro, try ko bro na makakyat sa umaga ha kasi yung gawain ko every morning Bantay Bata 163 at saka bahay lahat kasi hands-on ako sa bahay at saka sa anak ko bro. Kaya kung gabi lang talaga ako makahawak ng live stream ko. Pero tatry ko bro at tatry ko. Kumanta siya kanina mga ilang kanta din kanina yung kinanta niya. Nung nag-start kami mag-start ako mag-LS. Mga ilang kanta din kasi nakanta niya kanina ano mo nga ako bro, kung okay lang i-add mo nga ako bro sa Facebook ko bro.
Add mo ako sa Facebook, bro. Ito, reply ko mamaya to. Gusto ko marinig ang boses ni Buds. Ay, tulog na siya kasi, ano? Tulog na siya kasi, bro. Bukas daw. Bukas naman daw kasi, ano? Sige, sige. Add kita, no? Add kita, bro. Add kita, bro. Ito. Add kita ngayon. Parang ang dami mong account dito, bro. Ang dami mong account dito, bro. Ano, nasan ba picture? Yung nakasakay ka ba sa, ano? Sa Jeddah? Ikaw ba to, bro? Sa'yo ba to yung account na to? Yung nakasakay ka sa, ano? Sa Carrier Jeddah? Sa, ano to? Jet ski? Ano ba to? Nasakay ka sa jet ski. Sige, sige, tanong na dito. Yan na, bro, na ano na, na-add na kita. Okay, accept na. Oo, nakasakay ka nga sa jet ski, oh. Sige, bro, salamat, salamat. Para gusto nung ma-update natin yung isa't isa, bro, sa, ano, sa kung kung ano yung mga magandang kwentuhan natin. Ito na, bro, kinabang. Salamat, salamat. 10 million viewers, magalang shoutout sa lahat. Keep safe, everyone. Tsaka sa mga tulog, good night. Sa mga pauwi, mag-ingat kayo, guys. Tsaka
Mag-end ako ngayon bro. Tapos natin kwentuhan, mag-end na rin sa din ako. Para at least bukas naman tayo mag-ano. Mag-end naman na din ako ngayon, bro. Para at makapahinga din tayo. Bukas sabihan ko siya, si Buds na kakanta siya. Para sa'yo. Sige bro, ingat ka bro, ingat ka sa trabaho. Tsaka salamat bro sa support. Sige bro, mag-end na din ako ngayon at tsaka maraming salamat sa lahat. Good night everyone, at tsaka keep safe sa lahat. God bless. Salamat Buds. Bro, Gab, salamat. Bro Yels, sa Team Real Abnoy, salamat sa lahat sa support nyo sa akin. Utang ko to sa inyo lahat. Hindi rin ako nangangako pero walang iwanan. Hanggat may YouTube, walang iwanan. Sige bro, salamat. Good night everyone. 10 million viewers. Good night everyone. Salamat. Bye.